Olivia's POV. Inawakan niya sa mukha ni Zoran at tinagkanto sa tungki ng ilong. Kailangan niya ng kumilos. Marahan ng kilos na lumabas sila sa ilalim ng mesa. Sumagap po na siya ng hangin bago nagpa siya na sumilip, pero agad siyang bumalik sa pagkakatago na makitang isa sa hinahaluang tauhan ni Carla. Hanapin niya ang dalawa. Tiyak na hindi pa nakakalayo ang mga yon. Ano yon? Malakas na mura ng lalaki na makarinig ng sunod-sunod na putok. Tinakpan ni Olivia ang tenga ng anak. Nanlaki ang mata niya na marinig ang mga yabag. Mabilis sinila niya si Zoran upang bumalik sa ilalim ng mesa. Nakita ang 6 na pares ng paang nakatayo malapit sa pwesto nila. Mabuti na lang may kahabaan ng mantel ng mesa kaya hindi sila nakikita ng mga to. Halos takpan niya na maigi ang bibig ni Zoran, wag lamang tong makapag-ingay. Nanlalaki ang mata niya nang marinig ang pamilyar na boses. Dennis, nasan na sila Mando? Tanong ni Carla sa tauhan. Wala ng grupo nila ma'am. Halos kalahati namin agad nang naubos. Galit na hinampas ni Derek ang kamay sa mesa. Peste, nariyan na sila. Galit na sinampal ni Carla si Derek. Kasalanan mo to wala ka talagang silbi. Kala ko ba sinunod mo mga utos ko sa'yo? Sinunod ko ang lahat ng utos mo, pero palpak talagang plano mo Isa pang sampal ang nagpatigil kay Derek. Kung sinunod mo lang plano ko na maayos, hindi kayo magkasusundan ni Zefiro dito. Kung ganon, narito si Zefiro para iligtas sila. Nabuhayan si Olivia ng loob. Ligtas na sila dahil narito si Zefiro para iligtas sila ni Zoran. Ma'am? Isang boses yun ng lalaki. Nanlaki ang mata niya na makita ang pagbagsak ng lalaki sa mismong tapat ni Zoran. Lumalabas pa ang dugo galing sa bibig nito habang naghihingalot nakatingin sa kanya hanggang sa humintuto sa paggalaw. Wala itong buhay habang dilat ang mata at duguan ang katawan. Mabutit yakap niyang anak niya kaya hindi nito nakitang wala ng buhay na lalaki. Kung hindi baka nagsisigaw to sa takot. Ma'am, masyado silang marami. Wala pang 1 minuto pero nalagasan agad tayo ng halos kalahati. Sinasabi mo ba na kulang pang tauhan na inupahan ko? Maanghang na tanong ni Carla sa tauhan na kayoko na. I was prepared for this. Hindi ako matatalo dahil matagal ko tong pinaghandaan. Dinuro ni Carla si Derek sa dibdib. Kung gusto mo pang makuha si Olivia, hanapin mo siya ang anak niya. Gagamitin natin ang bata para makalis kayo ni Olivia nang walang sumusunod sa inyo. What do you mean? Tila kabado si Derek. Oh, come on. Gaano ka ba kabobo? Kumuyom ang kamay ni Derek. Kung di lang niya kailangan ng babaeng kaharap, baka sinapak niya na ito. I will use that child as my hostage. Habang ikaw tumatakas kasama ni Olivia, siguraduhin mong hindi ka papalpak this time, Derek, dahil this is our last chance. Ma'am, sa tingin ko hindi pa nakakalabas ng bahay na tong mag-ina. Nagtatago lang ang dalawang yun dito sa loob, sigurado ko. Sabat ng tauhan ni Carla. Diyos ko, wag naman sana kaming mahuli. Piping dasal ni Olivia. Kinagat niyang labi para pigilan ng masuka. Ang dugo na galing sa lalaking wala ng buhay, umaagos papunta sa pwesto nila ni Zoran. Sa buong buhay niya, ngayon pa lang siya nakakita ng taong nawala ng buhay sa mismong harapan niya. Kung ganon, ano pang hinihintay niyo? Hanapin niyo na sila at dalhin niyo sa akin? Maring utos ni Carla. Agad tumalima ang tauhan ng babae. Derek, siguro naman hindi ka tututol sa akin this time. Alright, ikaw nang bahala kay Zoran. Gustong lumabas ni Olivia para pagsasamparin si Derek. Di siya makapaniwalang pumayag tong iwan kay Carla ang anak niya. Kahit alam nitong plano ni Carla paslangin ng bata. Napakasama nito. Utusan mong ibang tauhan na magbantay sa bawat labasan sa buong lugar para di makalabas sa mag-ina. Siguradong hindi magpapaulan ng bala dito sa atin si Zefiro sa loob dahil iisipin niyang buhay ang mag-ina nito. Tuso pala talaga tong si Carla. Walang puso. Gagamitin natin yon para makakilos, para mahanap ang dalawang mag-ina. Eto, hinagis ni Carla ang isang armas kay Derek. Gamitin mo oras na kailanganin mo. Kanina pa nakaalis si Carla at naiwan si Derek nakatingin sa armas. Baka sanggalit sa mukha. Papaslangin kita, Zefiro. Pangako ng binata. Walang magpapaputok. Utos ni Rafi sa lahat ng tauhan gamit ang isang maliit na mic chip sa tenga nito. Halos lahat ng tauhan ni Carla sa labas ubos na. Ang natira na lang ay ang nasa loob. Where's Zefiro? Tanong ni Wendell nang di makita ang binata. He was ready to save them. Binibitbit ni Trek ang AS-50 sniper rifle at alcohol bago na unang maglakad. Habang naglalakad, di mapigilan ang kaba ni Zefiro, not because he is scared for his life but because he was scared of losing both of them. Lalo siyang binundol ng kaba na makarinig ng magkakasunod na alingaw-ngaw ng armas. Damn!
Sikmura niya bago mabilis na tinakbo ng walang kahirap-hirap ang pabulusok na daan pababa. Mauta ka talaga, Carla. Sa isang vacation house sa isang bundok nito dinala ang mag-ina niya. Talagang pinagplanuhan nito ang lahat. Isang putok muli ang narinig niya kasabay ng paglitaw ng bata na umiiyak sa harapan niya. Daddy! May dugo sa ibang parte ng damit ni Zoran at ang kamay nito. Agad niyang nilapitan ang anak at niyakap. Nasaan ang mommy mo? Daddy, sabi po ni ate mommy, tumakbo daw po ako. Sa kabilang banda. Hinawakan niyang mukha ng anak. Pikit ka, Zoran. Utos niya rito. Nakaalis na sina Carla at Derek at ngayon kailangan nilang lumabas sa ilalim ng mesa. Kaya't inutusan niyang pumikit ng anak para di nito makita ang bangkay sa sahig. Nang lumabas siya sa ilalim ng mesa, hinawakan niya sa kamay ang anak para alalayan. Pero naapakan ni Zoran ang dugo dahilan para madulas ito. Ate mommy! Malakas na iyak ni Zoran na makita ang dugo na nasa kamay. Tarantang tinakpan niya ang bibig nito. Narinig niyo ba? Iyak ng bata yon, di ba? Ani ng isang tauhan sa isa nitong kasamahan. Oo, hanapin natin dali, sagot ng isa. Kinarga ni Olivia ang humihikbi pang si Zoran saka tumakbo palayo sa yabag na papalapit sa kanila. Halos magkatumba-tumba pa siya dahil mahabang suot niyang wedding gown na hindi niya naisipan tanggalin kanina. Bakit po nila tayo hinahabol, ate mommy? Patuloy sa pag-iyak na tanong ni Zoran. Dahil bad guys sila, aniya sa anak. Nilapag niya ang bata, tinignan to sa mga mata. Naalala mo ba ang sinabi ko? Susundin mong lahat ng sasabihin ko? Opo. Narito sila sa main door. Kung kanina ay maraming bantay, ngayon wala na. Dahil puro na yon mga walang buhay. Anak, pag sinabi kong takbo, tumakbo ka ha? Wag na wag ang lilingon. Pigil niya ang paghikbi pero umalpas pa rin ang luha sa mata ng kanyang anak. Dinig niyang malapit ang mga tauhan ni Carla. Sige po, ate mommy. Wag na wag kang lilingon kahit kawagin ka ni Tito Derek ha, naiintindihan mo? Yung nasa labas na nakahiga, nagtutulog-tulugan lang yan sila. Tulad ng big guy doon sa loob, huwag kang matatakot ha. Tumakbo ka lang at siguradong makikita mo si daddy sa labas. Tumango muli sa Zoran. Alam niya sasalubungin to ni Zefiro. Malungkot siyang umiti. Mahal na mahal kita, Zoran. Ikaw ang regalo ng Diyos sa akin na hindi ko pinagsisihang dumating sa buhay ko. Mahigpit niya itong niyakap. Sorry kasi nilihim ko sa'yo na ako ang mommy mo. Patawarin mo ako, anak. Gusto niyang makasama si Zoran at Zefiro, pero hindi pwede na walang haharang sa tauhan ni Carla. Alam niya ng layunin ni Carla ay ang pastangin si Zoran at hindi siya papayag na magtagumpay ito. Binuksan niya ang malaking pinto. Nanlalaki ang mata niya na makita ang pulang likido na kubalat sa wedding dress na suot niya, galing sa gilid ng tiyan niya pababa sa kanyang hita. Ate mommy! Inarang niya ang katawan sa anak at nilita ng bukas ng pinto para hindi maasinta ng bala. Kahit na gusto niyang umiyak sa sakit, tiniis niya na huwag. Ayaw niyang marinig ni Zoran na nasasaktan siya. Tumakbo ka na, Zoran! Napangiti siya na marinig ang munting yabag ng anak, papalayo. Zefiro, iligtas mo ang anak natin? Yun ang pipinyang kahilingan sa kanyang isip. Dalhin niyo sa akin ang babaeng yan at kunin ninyo ang bata. Binaril ni Derek ang mga lalaking nagtangkang lapitan siya. Walang hiya ka, Carla? Hindi ba't ang usapan hindi mo sasaktan si Olivia? Ang sabi mo, tatakas pa kami. Galit na inulog ni Derek ang balikat ni Carla. Mahinang napamara si Derek kasabay ng pagbagsak nito sa sahig. Pinatamaan nito sa dibdib. Utu-utu ka masyado, Derek. Sa tingin mo papayagan kong mabuhay ang babaeng yan? Malakas na humalakak si Carla habang nakatingin sa binata na unti-unting bumabagal ang paghinga. Isusunod ko si Olivia sa anak niya nang sa ganon magdusa habang buhay si Zefiro. Inawakan ni Olivia ang gilid ng tiyan at tuluyan ng napaigik sa sakit. Bumukas ang pinto nang tuluyan siyang mawalan ng balanse at mapasandal dito. Inasinta siya ni Carla sa hita. Mukhang nakatakas ng anak mo, Olivia. Pero sa akin hindi ka makakatakas dahil tatapusin na kita. Sobrang sakit. Pakiramdam ni Olivia, pinupunit ang katawan niya at ang kirot, sumisigid sa kaibuturan ng kanyang buto. Pilit na gumapang siya palayo pero pakiramdam niya, napakabigat ng kanyang katawan. Dahil sa sobrang sakit, tila nawalan siya ng lakas. Isang tama pa sa likuran ang naramdaman niya at tuluyan siyang huminto sa paggalaw. Nagdidilim na ang kanyang paningin pero gusto pa niyang lumaban. Ayaw pa niyang mawala sa mundo. Gusto pa niyang makita ang kanyang mag-ama. Di lumalabas ng pinto si Carla dahil alam niya tatamaan siya ng isa sa sniper ni Zefiro. Hindi man ako makaligtas ngayon.
Sisiguraduhin kong isasama kita sa hukay, Olivia. Sa nandidilim na paningin, tiningnan niya ang singsing na bigay ni Zefiro. Bakit ganon? Kung kailan magiging masaya na ako, saka pa ako mawawalan ng buhay. Kung kailan nagkapatawaran na sila ng lalaking mahal na mahal niya, saka nangyari to. Sinumpa pa ako para hindi maging masaya? Siya ba talaga ang sumalo sa karma ng tatay niya? Ngumiti si Olivia at pumikit. Mawala man ako ngayon, masaya pa rin ako dahil nailigtas niya ang anak nila ni Zefiro. Tinutok muli ni Carla ang armas sa kanya. Ngayon ang inasinta ng babae ay ang kanyang noo. Isang putok ang umalingaw sa paligid. Babe! Agad nilapitan ni Zefiro si Olivia na halos nabalot ng dugo ang katawan. Wala sa sariling niyakap niyang tila wala ng buhay na katawan nito. Tila nawala ng lakas ang katawan niya habang nanginig at lumuluha. Damn! Ani Jack na agad nilipatan ng kaibigan para suntukin at matauhan. Pick her up and take her to the car. Agad pinaharurot ni Miguel ang sasakyan na makasakay sila habang si Gray binibigyan ng paunang lunas si Olivia. Babe, open your eyes please. Parang bata na pakiusap ni Zefiro sa dalaga. Sorry babe, hindi mo lang kita nailigtas, nahuli na naman ako. Niyakap nito at lalo pang nadagdagan ng takot niya nang maramdamang malamig na ang katawan ni Olivia. Wala nang init. Olivia please, stay with me. Halos maglupasay ang binata sa pag-iyak. Huwag mo kong iiwan, kami ng anak mo. Nangako ka sa akin, papakasalan mo pa ako Tuparin mo ang pangako mo sa akin, babe. Nagmamakaawa ako, huwag mo kong iiwan, hindi ko kaya. Iniwas ni Liam, Nicholas at Jack ang mata sa kaibigan. They could feel his grief that they didn't want to see. Maging si Miguel ganon din, awang-awa ito sa kaibigan. There's no response, Annie Gray. Hey, take this man out, hindi ako makakilos ng maayos. Hinagis ni Gray ang isang syringe kay Nicholas. The two looked at each other and nodded. Kailangan nilang gawin to para lang kay Olivia, kundi maging para kay Zefiro. Tinurok ni Nicholas ang syringe kay Zefiro para patulugin to. Sabay na napabuntuhan niyang lahat. They was afraid that their friend, Zefiro, may lose himself again this time dahil si Olivia ay mukhang malabo nang mabuhay pa. Zefiro's POV. Damon looks devastated while leaning against the wall. Magulong buhok at tila wala sa sarili. 5 araw na, subalit wala pa rin response ang katawan ni Olivia. Some of her organs were hit and damaged severely. Tagumpay ang operasyon, subalit ang pagising nito walang kasiguraduhan. Hindi niya kayang magtagal sa loob ng kwarto kung nasa ng babaeng mahal na mahal niya. Paulit-ulit sinisisi niyang sarili. Kung dumating lang sana siya agad para iligtas ito. He ran a trembling hand through his hair and began to cry like a child. Please, babe, don't leave me. His sobbing and pleading spread throughout the hallway but he doesn't care. All he have in mind was all about her. Nagsibugan ng hangin ng mga kaibigan ni Zefiro na nakamasid lamang sa kanya. They are right. Zefiro lost himself again like he was when he lost his parents and little sister. Mabigat sa dibdib ang gantong tagpo. Ang tagal bago nito nahanap ang magbibigay ng panibagong saya makalipas sa maraming taon, pero tila mawawala pa to ngayon. Dumating ang nanay ni Olivia at nilapitan si Zefiro. Tulad ng binata, bakas ang luha sa mata ng matanda. Umuwi ka muna at magpahinga, iho. Nag-aalala to dahil wala siyang ginawa, kundi ang umiyak dito sa labas ng silid kung nasan si Olivia. Di sumagot si Zefiro at nagpatuloy lamang sa mahinang pag-iyak na tila isang paslit. This is all my fault. Kung dumating ako agad, hindi mangyayari to. Hindi ko man lang siya nagawang iligtas. Pinahid ng ginang ang luha niya. Kung anong sisi ang gagawin mo sa iyong sarili, wala nang magagawa yan. Sa tingin mo ba gusto ng anak ko na makita ka nagkakaganyan? Sigurado masasaktan ng anak ko dahil pinapabayaan mong sarili mo. Paano ang anak ninyo ni Olivia? Paano si Zoran? Di mo ba naisip na kailangan ka rin ng apo ko? Umalog ang balikat ng binata. Hindi niya ako naiintindihan. Hindi ko kayang humarap sa anak ko dahil wala akong kwentang ama. Hindi ko man lang sila nailigtas. Si Olivia ginawa niyang lahat para mailigtas ang anak namin, samantalang ako wala akong nagawa. Natauhan ang binata sa sunod na sinabi ng matanda. Kung tunay na mahal mo ang anak mo, magpakatatag ka. Dahil nakapikit man siya ngayon, alam kong sa inyo ni Zoran, siya kumukuha ng lakas. Kilala ko ang anak mo, lalaban siya. Lalaban siya dahil nariyan kayo ng apo ko. Lalaban siya dahil mahal na mahal ka niya. Daddy, nasa dream ko po si ate mommy kagabi. Natigil si Zefiro sa marahan na paghilot sa binti ni Olivia at tumingin sa anak na kumakain ng tsokolate. Ang sabi niya sa akin, love niya po tayo.
Nakangiti si Zoran na halatang natuwa na makita si Olivia kahit sa panaginip lamang. Sinabi mo ba kay mommy mo na love din natin siya? Tanong niya sa anak na nakangiti. Agad na tumango si Zoran. Syempre po, Daddy. Sinabi po rin ko sa kanya na hindi na ako bulol. Proud pang anito. It's been 2 months at hanggang ngayon hindi pa rin nagkakamali si Olivia. Nanatili itong nakagilid ng higa dahil sa tama sa tagiliran at likod. Ang nakakabit na aparato sa katawan nito hindi man lang nabawasan. Pumikit siya at pilit kinalma ang isip at puso para wag umiyak. Tama ang nanay ni Olivia. Para sa mag-ina niya, kailangan niyang maging matatag. Babe, narinig mo ba ang anak natin? Hindi na siya bulol pero matako pa rin sa chocolates. Gumuhit ang tuloy ng ngiti sa kanyang labi nang maalala ang una nilang pagkikita. Dahil sa chocolate. We miss you, babe. Kinuha niya ang kamay ng dalaga at hinagkan. I miss you so much. Miss ko ng boses mo, ang yakap mo, ang hagkan mo, at ang mga ngiti mo. Lumapit si Zoran sa kanya at lumusot sa ilalim ng braso niya para umupo sa kandungan niya. Ate Mommy, miss ka na namin ni Daddy. Ayoko na po na maraming daddy, gusto ko isang daddy na lang po. Ang sabi po kasi ni Daddy, ayaw niyang maraming kaagaw sa iyo eh. Nakanguso si Zoran sa huling sinabi. Pinunasan niyang luha at ginulo ang buhok ng anak. Sa akin lang kasi ang mommy mo at syempre, gusto ko ako lang ang daddy mo. Namilog ang labi ni Zoran. Daddy, si ate mommy po, nag-open mo ang eyes. Agad tumingin si Zefiro kay Olivia, ngunit nakapikit pa rin to. Napailing-iling siya sa biro ng anak. Binuhat niya si Zoran. It's 12 noon, kaya't manananghalian na silang dalawa. Sakto naman pagdating ni Omar may dalang pagkaing niluto pa ni nanay. Yes, nanay na ang tawag niya sa ina ni Olivia dahil yun ang gusto nito. Nilapag niya ang anak sa upuan. At his son's age, he still needs to be fed. Masyado tong malikot at makulit. Hindi to kumakain ng ayos o nauubos ang pagkain kung hindi pa susubuan. Kuya Zefiro, isasama ko na pag-uwi sa Zoran. May pasok na siya bukas kahit isasabay ko na ngayon. Ani Omar at sumabay na sa kanila sa pagkain. Tumango siya. Sige, linggo ngayon kahit walang pasok si Zoran. Tuwing pumupunta ang nanay ni Olivia dito, palagi rin tong kasama. Masyadong makalola ang anak niya. Mas gusto pa nga kadikit ito kaysa kanya o kahit mga kapatid pa ni Olivia. Sinubuan niya ang anak ng pagkain ngunit hindi nito ay binubuka ang bibig. Nakatingin lang sa pwesto ni Olivia habang namimilog ang mata. Si ate mommy gising na po. Zoran, tama ng ganyang biro ha? Saway ni Omar. Ilang beses kong sinabi sa iyo huwag kang magbibiro ng ganyan. Dahil lagi ang sinasabi ni Zoran, hindi naniniwala si Omar sa pamangkin. Pero si Zefiro otomatikong napapatingin kay Olivia sa tuwing sinasabi yon ng kanilang anak dahil lumaasa siyang totoo at hindi biro lamang. Babe, garalgal na sambit niya. Nanlalaki ang kanyang mga mata dahil tulad ng sabi ni Zoran, gising na si Olivia. Agad niyang pinisil ang emergency button sa pagkataranta. Nagtawag ng nurse at doktor. Gising na nga si ate. Di rin makapaniwala si Omar. Bakas ang tawa sa boses at mukha na sabi nito. Agad dumating ang doktor para suriin si Olivia na ngayon dilat na ang mga mata. Zefiro? Nangilid ang luha niya. Makalipas sa higit 2 buwan, narinig niyang muli ang boses ng babaeng mahal na mahal niya. I'm here, babe. I'm here. Ano niya habang lumuluha. Thank you for coming back to us. Maramdamin niyang saad. Panay ang usal niya ng pasasalamat sa Diyos. Dahil gising na si Olivia at makakasama nila ito muli ng kanilang anak. Sa kabilang banda, hawak niya ang kamay ni Olivia at hindi niya to binibitawan. Natatakot siya na baka panaginip lang ang lahat, na baka panaginip lang niya ang pagkakagising nito. Nang suriin to ng doktor, nakatulog to dahil sa matinding pagod na nararamdaman ng katawan dahil sa matagal na pagkakahiga. Kaya ngayon narito siya sa tabi nito para sa oras magising to siya ang una nitong makikita. 6 na oras na silang lahat naghihintay na magmulat ng mata si Olivia pero hindi na to muling dumilat pa. Narito ang pamilya ng dalaga kasama ng kanilang anak. Nanlaki ang mata niya na maramdaman ang pagganti ng hawak ni Olivia sa kanyang kamay, sabay ng pagmulat nito ng mata. Nakatagilid pa rin to ng higa kaya naman kitang-kita niya ang mata nito na nakatingin sa kanya. Ang tubo na nasa bibig nito ay inalis na ng doktor kaya't nakita niyang maliit ng ngiting gumuhit sa labi nito. Di niya magawang magsalita dahil sa labis na tuwa. Ang ngiti sa labi ng babaeng mahal niya muli niyang nasilayan. Ate Mommy! Yumakap si Zoran kay Olivia.
Bakas din ang tuwa sa mukha ng kanilang anak. Sa tuwing pumupunta to sa ospital, palagi nitong sinasabi sa kanya na palaging nasa panaginip si Olivia at nagsasabing mahal sila. Tingin niya kaya palagi ding napapanaginipan ng anak si Olivia dahil sa sobrang pagkamis dito. Ate Mommy, wag ka na po ulit matutulog ng matagal. Please po, pakiusap nito. Anak, masaya kamit nagising ka na. Salamat sa Diyos at di ka niya tuluyang kinuha sa amin. Maging ang nanay ng dalaga lumuluha sa sobrang tuwa. Ikaw, wala ka bang sasabihin sa akin? Tanong ni Olivia sa kanya nakatingin. Nakaguhit pa rin ang ngiti sa maputla nitong labi. Sa mata nito kita ang saya at pagmamahal habang nakatingin sa kanya. I'm sorry. Umigpit ang hawak niya sa kamay nito at habang nakatingin dito. Sobra-sobra kitang na-miss, babe. Tumulong luha sa mga mata ni Olivia. Alam ko, dahil naririnig kita. Mahinang humikbi ang dalaga. Nasa madilim akong lugar, pero dahil sa boses mong naririnig ko bawat oras, nabuhayin ako ng loob at nakabalik sa liwanag. Alam kong di ka umaalis sa tabi ko, Zefiro. Salamat at di mo ko iniwan at binigyan mo ko ng lakas para lumaban. Mabuti na lang nakinig siya sa ina ni Olivia. Sorry ha, kasi pinag-alala kita ng sobra. Sorry kasi dahil sa akin araw-araw kang umiiyak. Shh! Hindi ikaw ang dapat magsabi niyan, ako ang may kasalanan. Kung dumating agad ako para iligtas kayo ng anak natin, hindi ka mapapahamak. Ako ang dapat sisihan. Patawad, babe. Puno ng paghingi ng tawad ang kanyang mata habang nakatingin dito. Umiling si Olivia. Wala kang kasalanan. Si Carla at Derek ang dapat sisihin. Mga peste silang dalawa. Wala silang puso. Pati bata handa silang gamitin ang sama nila. Bawat katagang binitawan ni Olivia puno ng galit. Naalala niyang pinagdaanan niya sa kamay ng mga to. Nanginig ang labi niya at mahinang umiyak. Takot na takot ako, Zefiro. Akala ko hindi ko na kayo makikita. Akala ko mawawala na ako sa kamay ni Carla. Takot na takot ako. Ang matinding takot at hirap na pinagdaraanan nito, nababakas nila sa mukha ni Olivia. You don't have to be afraid anymore, babe. Hindi ka nila masasaktan pang muli. Di na ako makakapayag pang masaktan ka ng kahit sino. Poprotektahan ko kayo ng anak natin this time, babe. Di na ako mahuhuli kahit anong mangyari. Pangako ni Zefiro. I am so proud of you, babe. Napakatapang mong ina. Hindi mo hinayaang mapahamak ang anak natin at masaktan. Dahil sa'yo kaya ligtas ang anak natin. Napakaswerte niya dahil hindi lang mapagmahal na babae si Olivia. Isa rin tong mapagmahal na ina na handang iligtas ang anak, wag lamang tong mapahamak. Tumigil sa pagsasalita si Olivia at pumikit. Babe! Tarantang tawag dito ni Zefiro dahil hindi na to muli pang nagsalita. Dumilat si Olivia. Baka pwedeng painumin niyo muna ako ng tubig. Baka sa uhaw na ako pumanaw nito. Nakahinga sila lahat na maayos kapag kaway natuwa sa sinabi ng dalaga. I'm sorry, babe, pero hindi ka namin pwedeng basta bigyan ng tubig. Kailangan magtanong sa doktor kung pwede ka nang uminom or kumain. Napangawi si Olivia sa narinig pero tumango din bilang pag-intindi. Tumingin siya sa anak na si Zoran. Gusto niya tong yakapin ngunit hindi niya maigalaw ang braso. Thank you, anak, dahil sinunod mo ang sinabi ko sa'yo. Kung dito sumunod, tiyak na napahamak na nito sa kamay ni Carla katulad niya. Thank you din po, Ate Mommy, kasi you saved me po. Nilabas ni Zoran ng tsokolating nasa bulsa, nilagay sa tabi niya. Promise po, Ate Mommy, kapag big na po ako, tutulungan ko po si Daddy na i-protect ka po sa mga bad guys. Tumingin si Olivia sa binata. Zefiro, si Carla, si Derek, baka saktan nila ulit ang anak ko. Nanambalik ang takot sa puso niya. Iniisip pa lang niya na baka biglang sumulpot ang dalawa. Natatakot na siya. Dumilim ang mukha ni Zefiro nang marinig ang pangalan ng dalawa. Kahit nasa ilalim na ng lupa si Carla, di maalis ang galit niya dito sa ginawa sa mag-ina niya. Ang kaibigang si Trek pinaslang si Carla bago pa makalabit ni Carla ang armas na hawak, pinunterian na nito ang noon nito. Samantalang si Derek wala ng buhay nang dumating ang mga kaibigan niya dahil sa tama ng armas sa dibdib na si Carla ang may gawa. Bahagyang napanguwi si Olivia nang maramdaman ang pagkirot ng likod at tiyan. Rest for now, babe. Ani Zefiro bago siya hinagkan sa noo. Zefiro's POV. Nung panahong buhay pa ang mga magulang niya, palaging sinasabi ng mga to, darating ang araw titibok ang puso niya at magmamahal ng sobra. Hindi siya naniwala doon at tinatawanan lamang ang sasabihin ng kanyang magulang. Di naman kasi ako naniniwala na may babaeng magpapaamo sa kanya. Sa dinami-rami ng babaeng nakilala niya,
ay walang nakapagpatibok ng puso niya, lalo na nang pumanaw ang magulang niya. Sinarado niya ang puso sa lahat maliban sa kanyang mga kaibigan. Pero tulad nga ng sinabi ng magulang niya, may babaeng dumating. Di lang para pasigawin, galitin, inisin siya, kundi pinatibok din ni Olivia na mabilis ang kanyang puso. Natuto siyang magselos na hindi naman niya naramdaman sa ibang babae. Kahit sa kaibigan pa niya nagsiselos siya. Kuya, ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Odette sa kanya. Yes, ayos lang ako. Kahit ang totoo nanginginig ang buong katawan niya sa nerbiyos. 3 buwan na nakakalipas na makalabas si Olivia ng ospital. Sa kagustuhan ng nanay nito, hindi sumama sa kanya si Olivia sa kanyang bahay dahil ang gusto ng future biyanan niya ligawan ang anak nito. Tama, future biyanan. Dahil doon din naman ang punta nun dahil magpapakasal sila ng Olivia. At ngayon ang araw ng kanyang pagpapropose dito, sa mismong tapat ng bahay nito kung saan nakapalibot ang mga tao. Nagsisigaw kasi si Andeng kanina na magpo-propose na ako kay Olivia, kaya mga kapitbahay ngayon nakiisyoso at para na rin manood. Relax, Kuya Zafiro. Hindi ka naman bibitayin magpo-propose ka lang? Tumatawang sabi ni Omar. Nagkatawanan sina Miss Neil at ang iba pang kapatid ni Olivia. Parang kailan lang gumapang yan si Sir papunta sa dating kwarto ni Olivia. Lasing na lasing at sumisigaw ng, Babe, umuwi ka na. Hindi na ako galit. Kwento ni Miss Neil. Nakalimutan niya yata naghiwalay sila. Tsaka lahat ng gamit ni Olivia tinago kasi ang sabi niya, babalikan niya raw si Olivia. Pinapahilom lang ang puso niya. Sinamaan na Zafiro ng tingin si Miss Neil, kaya natahimik to. Di niya alam may kadaldalan pala to. Napatayo siya ng tuwid na makita si Olivia at ang nanay nito. Mas lalo siyang kinabahan. Anong meron? Nakabasangot na tanong ni Olivia na makita na napakaraming tao sa labas ng bahay nila. Mukhang di maganda ang mood ni Olivia ngayon, kaya't dumagdag iyon sa kanyang kaba. Sandali nga. Nilibot ng ginang ang tingin sa paligid. Bakit ang daming tao? Wala namang may birthday sa mga anak ko Maging ito ay nagtataka na. May sinusupil ng ngiti sa labi na nagkatinginan ang mga kapatid ng dalaga. Walang salita at sumagot sa tanong ng mag-ina. Araw kasi nila to ni Olivia, di dapat pangunahan ni naman. Babe! Tumikim muna siya bago maling magsalita. Ang daming pinagdaanan ng relasyon nating to. Naranasan natin maging masaya, maging malungkot at nang lumuha. Umawang ang labi ni Olivia nang lumuhod siya sa harapan nito. Ang mga kapitbahay naghiyawan sa kilig, maging ang mga kapatid ng dalaga. Siyempre, di nagpahuli ang anak nilang si Zoran. Hindi ako naniniwala noon na may makikilala kong babaeng mas mamahalin ko pa kaysa buhay ko hanggang sa dumating ka. Natiis mo ang kasungitan ko, ang panlalait ko, ang panguhusga ko. Natiis mong lahat at nagawa mo pang mahalin ang isang katulad ko. Tinakpan ni Olivia ang bibig dahil sa luha. Sorry babe ha? Sorry dahil pagkatapos mo akong mahalin, sinaktan at tinurog kita. Alam ko hindi ko deserve ang isang katulad mo, kaya't nagpapasalamat ako sa pagkakataong binigay mo sa akin. Salamat dahil pinatawad mo ako at minahal sa kabila ng lahat ng kasalanan ko. Sa buong buhay ni Zafiro ngayon lamang nangyari na umiyak siya sa isang sobrang babae. Dahil yon kay Olivia. Zafiro! Humikbi ang dalaga na makita ang singsing na nilabas niya sa hawak na kulay puting kahon. Wala akong pangarap dati, Olivia. Dahilan ko na sa akin ang lahat. Pero nung nakilala kita, nangarap ako maging isang mabuting lalaki para sa'yo. Nangarap akong ikasal at bumuo ng pamilya kasama ka. Kinuha niya ang kamay ng dalaga at isinuot ang singsing. Babe, handa ka bang samahan akong tuparin ang lahat ng pangarap ko? Ng pangarap natin noon. Handa ka bang pakasalan ng isang katulad ko? Olivia, umuo ka na. Aba, 4 na taon ng singsing na yan simula nang binili para sa'yo Natutop ni Miss Neil ang bibig dahil tiningnan niya to na masama. Lumuhod si Olivia para pantayan siya. May luha man sa mata nito, nakikita naman niya ang kaligayahan. Kaligayahan na katulad ng nararamdaman niya. Inawakan nito ang pisngi niya at tumingin ng puno ng pagmamahal sa kanya. Alam mo, hindi talaga kita gusto nung una. Ang sama kasi ng ugali mo Nagkatawanan ang lahat sa sinabi ng dalaga. Pero hindi ko alam kung bakit di kita magawang maiwan ng mag-isa na malungkot sa mansyon mo. May parte sa puso kong naaawa sa'yo at ayaw kang iwan. Hindi dahil sa nakokonsensya ko sa ginawa ni tatay, kundi dahil ayokong makitang malungkot ang mga mata mo. Inalikan ni Olivia ang labi niya at mabilis siyang hinagkan.
Todo tanggi pa ako na hindi kita gusto, na hindi kita mahal. Pero nang dumating si Princess, parang malulusaw ako sa selos. Napangiti si Olivia nang maalala ang panahon na yon sa isip niya. Alam mo ba, Zefiro, nang sabihin mo sa akin na mahal mo ko, napakasaya ko. Inawakan nito ang tapat ng dibdib. Nang una, kumakabog lang to dahil sa takot, sa galit, sa inits at sa bisit ko sa'yo. Paano? Ang sama naman kasi ng ugali mo eh. Napangiwi siya. Pangalawang beses na nitong sinabing masama ang ugali niya. Sama na tuloy ng tingin ng future biyanan niya dahil mukhang alam na nito na inapi-api niya noon ang anak nito. Kinuha ng dalagang kamay niya at dinala sa tapat ng puso nito. Di lang ikaw ang nangarap, Zefiro. Nangarap din ako ng ganyan tulad mo. Nangarap ako na habang buhay makasama kita. Kaya ngayon, tuparin nating dalawa lahat ng pangarap natin na naudlot 5 taon na nakakalipas. Sana this time wag mo na akong sasaktan at iiwan, ha? Tumingala siya at pumikit. Ang luha sa mga mata patuloy sa pag-agos. Puno ng ligaya ang kanyang puso. Inawakan niya ang mukha ni Olivia at madientong hinagkan. Pangako, simula sa araw na to, lalo ko magiging mabuting lalaki para sa iyo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Mahal din kita, Zefiro, higit pa sa inaakala mo. Tabingin siya kay nanay. Kung kanina seryoso to ngayon, may ngiti na to sa labi habang nakatingin sa kanilang dalawa. Nay, inihingi ko ng kamay ng anak ninyo. Sa pagkakataong to makakaasa ka, hindi ko na uulitan ang ginawa ko noon. Umiiyak na tumango ito. Dapat lang, Zefiro. Ipangako mong mamahalin mo si Olivia katulad ng pagmamahal niya sa'yo. Pangalagaan mo siya dahil hindi niya yung nakuha sa sarili niyang ama. Huwag mong sasaktan kundi yakapin mo siya at protektahan simula ngayon. Mabuting bata ang anak ko. Simula pagkabata niya, wala na tong inisip kundi kami ng mga kapatid niya. Kung paano kami mapapabuti. Naghirap man kami ng husto, wala akong narinig na reklamo sa kanya. Maski isang sumbat, dahil sa hirap ng aming buhay wala akong narinig. Kaya't bilang nanay niya, wala akong ibang hiling. Kung di mahalin at ingatan mo siya na higit pa sa iyong sarili. Olivia anak, maraming salamat sa iyo. Dahil palagi kang nariyan sa tabi namin. Ngayon na may panahon na para tutukan mo iyong magiging pamilya. Mabuhay kayo ng masaya, anak. Olivia's POV. Pinuno niya ng hangin ng dibdib bago siya tuluyang tumuloy. Ito ang kauna-unahang beses na nagpunta siya rito. Dilingid sa kaalaman ni Zefiro ang ginagawa niya ngayon sa lugar na to. Naiintindihan niya kung bakit hindi sumama si Zefiro sa kanya. Maski ang nanay niya, mga kapatid, hindi rin nagpupunta rito. Sa katunayan, siya ang kauna-unahang dumalaw sa taong to. Nagangat siya ng tingin na umupo ang lalaking napakatagal niya nang hindi nakikita. Matagal man silang di nagkita ay wala siyang nakapas sa puso na pananabik, bagkos puno ng galit at hinanakit. Tila na doble ang edad ng tatay niya dito sa loob ng kulungan. Wala nang matikas na pangangatawan. Sa sobrang payat duda siya kung kumakain pa ba ito. Ano nakain mo at nagpunta ka rito? Nasaan ang nanay mong walang silbi? Masaya ba kayong wala na ako sa buhay ninyo? Mabagsik na tanong nito kasabay ng paghampas na magkaposas na kamay nito sa ibabaw ng mesa at tila gusto pa siyang saktan. Agad na lumapit ang 2 pulis na bantay. Hinampas ang tatay niya sa likod. Oscar, umayos ka kaya kung ayaw mong mawalan ng pagkain mamaya at matulog sa dilim? Matanda na to subalit tulad pa rin ng dati ang ugali ng ama. Wala siyang mababakas na pagsisisi dito. Kumuyom ang kamay niya. Ganyan ka ba talaga? Gusto niyang pigilan ang luha niya pero hindi niya magawa. Ano bang pinunta mo ditong bata ka, ha? Pumunta ka ba dito para lang iyakan ako? Agad pinutol niya ang mga sasabihin ng tatay niya. Hindi ka man lang ba nagsisi sa mga ginawa mo? Bakit ganyan ka pa rin? Kung umasta ka parang wala kang kasalanan? Tumawa ang tatay niya na para bang may nakakatawa sa sinabi niya. Ako, magsisisi? Kapag nagsisi ba ako, lalaya ako sa kulungang to? Hindi naman, di ba? Tumayo siya at dinuro ito. Magsisisi ka dapat, tay. Hindi lang dahil sa pagiging masamang asawa kay nanay. Hindi lang dahil sa naging masama kang ama sa aming magkakapatid. Magsisi ka dahil ang sama mong tao. Magsisi ka dahil pumaslang ka ng tao. Ang bigat ng puso niya sa sobrang galit at hinanakit. Bakit mo nagawa ang kumitil ng buhay? Bakit ganoon kadali para sa iyong gumawa ng ganon? Dati nung bata pa si Olivia, umaasa siya na isang araw, magigising na lang silang magkakapatid na magiging mabuting tatay to sa kanila. Na hindi sila makakatikim ng pananakit o mura araw-araw dito. Na baka isang araw maisipan nitong ipasyal man lang sila o pakainin sa isang fast food chain.
Gusto nila ng nanay at mga kapatid na makaranas man lang na isang araw na mahal sila ng kanilang tatay, pero wala itong pagbabago at hanggang ngayon ganun pa rin to. Ngayon niya napatunayan ang salitang pagbabago ay hindi para sa lahat ng tao. Nagpunta ka dito para lang sabihin sa akin ng mga walang kwentang bagay na yan? Nagdudusa din naman ako dito sa kulungan to Tsaka ang tagal na noon Wala ka talagang kwentang tao. May diin at puno ng galit na wika niya. Walang hiya kang bata ka. Wala kang galang. Ama mo pa rin ako. Galang? Pinahid niyang luha at tumingin dito, puno ng puot. Binibigay ang galang sa taong karapat dapat tumanggap nito. At di ka kasama sa taong yon dahil masama ka? Kinuha niya ang bag at tumakbo papalabas. Pagdating sa labas ng gusali, umupo siya sa isang bench doon at umiyak ng umiyak. Mabuti na lang di sumama ang nanay at kanyang mga kapatid. Baka pati ang mga ito'y umiyak katulad niya ngayon. Kung di dahil sa tatay niya, hindi magdurusa ng sobra si Zafiro. Buhay pa sana ang kapatid nito at masaya na ngayon. Si Carlo naman hindi mapupuno ng puot ang puso para sa kanila. Pero may dahilan nga sigurong lahat na nangyayari sa paligid natin. Dahil nakilala niya si Zafiro sa panahon ng kalungkutan nito. Dahil sa kasalanan ng tatay niya, nakilala niya ang binata. Mas lalo siyang naluha na makita kung sinong lalaking niluhod ang isang tuhod sa harap niya at pinahid ang luha niya. Anong ginagawa mo dito? Imbes sagutin ang tanong niya, niyakap siya ni Zafiro. Bakit ganon? Ang tatay ko. Hindi mo lang to nagsisi sa ginawa niya? Kung umasta, tila malit lang na bagay ang pagkitil ng buhay para sa kanya. Humigpit ang kapit ng kamay niya sa suot na long sleeve nito sa harap habang umiiyak nakalagay ang mukha sa balikat nito. Hinaplos sa plus nito ang kanyang likuran. Nang sa ganoon, mabawasan man lang ang bigat ng kanyang puso. Ang sabi ng iba, patawarin ng magulang. Dahil kahit pagbalik na rin ng mundo, magulang mo pa rin to. Pero sa kanya, depende sa kasalanan. Baka mapatawad pa niyang tatay sa kabila ng pagiging masamang ama sa kanila ng kapatid niya. Pero ang kumitil ng buhay ng iba, hindi niya ito mapapatawad. Na mag-angat si Olivia ng mukha, nakita niya, walang emosyon ng mukha ni Zafiro. Pareho sila ng nararamdaman, sakit at galit dahil sa ginawa ng kanyang ama. Alam niya na hindi maghihilaw mang sugat sa puso ni Zafiro dahil sa ginawa ng tatay niya. Mananatili yon habang panahon sa puso nito at hindi na maaalis pa ang lamat. Sorry, Zafiro. Shh! Lukot ang mukha, hinarang ni Zafiro ang daliri sa labi niya. Yan ka na naman, babe. Ilang beses ko bang sasabihin hindi mo kasalanan ang kasalanan ng tatay mo? Hinaplos nito ang pisngi niya. Di na kita papayagang magtungo dito kung palagi ka lang magsasorry sa akin. Huwag na natin alalahanin pa ang mga nangyari noon. Nakangiting nilahad nito ang kamay sa harapan niya na agad niya namang tinanggap. Let's be prepared and be happy in every tomorrow's coming for the both of us. Ako kasi babe, masaya na ako ngayon dahil nariyan kay Nazaran sa buhay ko. Ang mabigat na puso niya kanina ay gumaan. Swerte pa rin siya dahil kahit walang natanggap na pagmamahal sa kanyang ama, mahal naman siya ng nanay, mga kapatid at anak niya, lalo na ang binata. Salamat Zafiro kasi nariyan ka. Aniya na nakangiti na. Wedding day. Pumikit si Olivia habang kinokontrol ang sariling wag umiyak. Baka kasi masira ang makeup niya sa mukha. Tumingin siya sa refleksyon sa salamin. Di maitatag ang kaligayahan sa kanyang mukha. Ang ganda mo, anak. Puri ng nanay niya na kadarating lamang. Nakabihis na rin to maging si Zoran. Opo, ate mommy, ang ganda niyo po lalo. Puri ng anak niya. Ngumiti siya sa mga to. Siyempre, maganda si mommy dahil mana kay nanay. Aniya sabay gulo sa buhok na Zoran. Di ba ang sabi ko sa'yo, mommy na lang or mamang itawag mo sa akin? Mommy naman bakit mo po ginalo ang hair ko? Di na po ako pogi. Reklamo ng bata. Pareho silang natawa ng nanay niya. Paano? Ilang araw na nilang napapansin na palaging nakaayos ang buhok nito. Yun pala may kaklaseng nagugustuhan ayon kay Odette. Nagpunta si Zoran sa tapat ng salamin para ayusin ang buhok na nagulo. Kandahaba ang nguso nito kaya't lalo silang natawa ng nanay niya. Dumating na rin ang mga kapatid niya na parehong nakabihis. Nay, mauna na kami sa simbahan. Isama na namin si Zoran. Paalam ni Omar bago tinawag ang anak niya na nag-aayos pa rin ang buhok. Na makaalis sa mga kapatid, lumapit ang nanay niya sa kanya at maramdaming hinawakan ng kanyang pisngi. Alam mo anak, masaya ako para sa'yo. Masaya akong nakatagpo ka ng lalaking minamahal ka ng sobra. Ang makita kang ikasal at maging masaya sa buhay ay isa sa mga dasal ko araw-araw. Wika ng nanay niya habang lumuluha.
Agad pinahid niyang luha nito sa mukha. Si nanay naman pinapaiyak ako. Aniya habang nagpapahid ng sariling luha sa mukha. Napakahalaga ng araw na to para sa kanya, para sa kanila ni Severo, dahil ngayong araw ang kasal nila. Kaya nga hindi masukat ang kaligayahang nararamdaman niya dahil matutupad na ang pangarap niya noon. Pagpasensyahan mo na ako, iha. Ganito talaga ang mga magulang na tulad ko kapag ikakasal ng mga anak nagiging emosyonal. Nakangiting lumayo ang nanay niya sa kanya. Tara na sa simbahan, Olivia, dahil baka sunduin ka pa ni Zefiro dito sa bahay sa sobrang pagka-excited ng isang yon. Mahina siyang natawa sa sinabi ng kanyang ina. Paano kanina lang? Maya-maya ang tawag ni Zefiro para alamin ano ang ginagawa niya. Tapos nalalaman pa nilang naroon na pala to sa simbahan. Kung di pa nabanggit ni Miss Neil, hindi nila malalaman na halos di na nakatulog si Zefiro sa sobrang pagka-excite na makasal silang dalawa. Akala yata magbabago pang isip ko, Nay. Ang di alam ni Zefiro, ganoon din siya halos. Wala rin siyang tulog. Baka kasi magising siya at panaginip lang palang lahat. Pero hindi dahil totoong ikakasal na sila at matatari na habang buhay sa isa't isa. Inalalayan siya ng nanay niyang pumasok sa bridal car. Sobrang haba naman kasi ng suot niyang wedding gown. Sa suot pa lang niya halos mapuno ng sasakyan. Halos pati sila ay matakpan na. Nang makarating ng simbahan na unang bumaba ang nanay niya, ang mga wedding coordinator inayos ang likurang parte ng gown at saka yun kinalat sa red carpet. Pumikit siya at sumagap ng hangin bago nagsimulang maglakad sabay ng pagtunog ng kanyang pangkasal. Dahil wala siyang tatay na maghahatid, ang nanay niyang maghahatid sa kanya kay Zefiro. Pagbukas ng simbahan, agad napakong mata niya kay Zeferong napakagwapo, lalo na sa suot itong white suit. Bawat hakbang ng mabagal, hindi nito inaalis ang mata sa kanya. Puno yon ng paghanga at pagmamahal. Lahat ng kaibigan ni Zefiro kumpletong dumalo. Baka sa mukha ng mga tong masaya para sa kanila. Napahinto siya sa paglalakad ng bigla. Sumulpot si Zoran sa harap niya at niyakap siya. I love you po, Ate Mommy. Love ko po kayo ni Daddy. May kinuha sa bulsa ang anak niya. Napailing na lang si Olivia na makita ang naglabas to ng chocolate sa bulsa. Sinasabi na nga ba Ito lang po ang gift ko sa inyo ni Daddy. Paglaki ko po, saka ko na po kayo bibili ng chocolate factory. Thank you po, Mommy ha. Kasi po, kahit alam mo nahihirapan ikaw dahil sa akin, pinili mo pa rin buhayin ako. Kahit kailan, Zoran, hindi ako nagsisi. Kasi mahal na mahal kita, palagi mong tatandaan yon ha. Inagkan siya nito sa noo. Pag-angat ni Olivia ng mukha, nasa harapan niya si Zefiro. Ang nanay niya tinapik si Zefiro bago sila iwan. Si Zoran naman nagmamadaling tumakbo papunta sa kaibigan ni Kenji na nakatayo lahat. Best man kasi nito lahat ng kaibigan, as in lahat talaga. Nagkatinginan sila. No. Hindi lang tinginan kundi magkatitigan silang dalawa ni Zefiro. Parang huminto ang oras at walang ibang taong sa paligid kundi sila lamang dalawa. Ganito pala ang pakiramdam kapag ikakasal ka sa taong mahal na mahal mo. Napakasaya. You look so gorgeous, babe. Makapigil hiningang puri nito. Ikaw rin, Zefiro, napakagwapo mo. Para sa kanya, lalo lang tong naging makisig sa paningin niya dahil sa pilat sa mukha. Hinawakan niya yon. Magkakatotoo na mga pangarap natin. Sinabi niyang hindi siya iyak kanina pero ilang beses siyang umiyak at eto na naman ngayon. Sino mag-aakala na magiging asawa kong masungit na kagaya mo? Napapangiting sambit niya na maalala paano nagsimula ang love story nila. Gumisi si Zefiro. Di ko rin naman akalain na magmamahal ako ng batang katulad mo. Ouch! Reklamo nito ng kurutin niya to sa tiyan. Anong bata? Di na ako bata, no? I know that, babe. What I mean is about our age gap. I remember, tinawag mo pa akong gurang noon. Do you remember? Gurang ka naman talaga Teka, ilang taon nga palang tanda mo sa akin? 15? 10 years lang, babe. Masyado mo naman akong pinapatanda niyan. Di niya napigilan ang matawa. Sa tuwing pag-uusapan nila ang edad, ganito palagi ang reaksyon nito. Pakiramdam nito balang araw, maghahanap siya ng bata na kasing edad niya. Siloso talaga. Inawakan niya ang mukha ni Zefiro. Huwag kang mag-alala, babe. Hindi ako maghahanap na ibang mas bata. Wala na kasing mas pupogi pa sa'yo Napahagikik siya nang iiwas ni Zefiro ang mata sa kanya. Nabigla siya nang ipulupot ito ang braso sa bewang niya at iangat ang katawan habang hinahagkan siya. Ilang beses na silang naghagkan, pero ang epektong nahagkan ni Zefiro sa kanya ganun pa rin. Nakakapanghina ng tuhod, nakakabilis ng tibok ng puso.
Ganito siguro talaga kapag mahal mong isang tao. Sa kanya mo lang mararamdaman ang mga bagay na hindi kayang iparamdam sa ng iba. Halos habol nilang hininga na maghiwalay ang kanilang labi. Sandali, iha, iho. Tumikim ang isang boses kaya't lumingon sila ni Zefiro dito. Abay hindi pa nga kayo tapos ikasal. Parang gusto niya na agad mag-honeymoon. Pakiramdam ni Olivia nakakain siya ng 1,000 kilo ng sili dahil sa sobrang pamumula ng kanyang mukha. Nako naman, nalimutan nilang nasa simbahan nga pala at ikakasal na sila. Nang tumingin siya kay Zefiro napapasok ito ng kamay sa buhok. Nakakahiya. Nakatingin pa lang lahat sa kanila kanina. Mas lalo lang siyang nakaramdam ng hiya nang marinig ang malakas na tawa ng mga kaibigan ni Zefiro. Tara na, babe. Nilapit ni Zefiro ang bibig sa tenga niya para makapag-honeymoon na tayo agad. Pinigil niyang wag kurutin ito sa tiyan. Nakatingin kasi si father na magkakasal sa kanila. Masaya silang naglakad papunta sa altar. Ngayong araw pareho nang natupad ang pangarap nila, 5 taon nang nakakaraan. You may kiss the bride. Agad hinagkan siya ni Zefiro sa labi matapos marinig ang sinabi ni father. I love you, babe. Puno ng damdamin na sambit nito. Ngumiti siya rito na puno ng pagmamahal ang mga mata. I love you too, Zefiro ko. Mahal na mahal kita. Aniya at saka muling ipinigit at sinalubong ang mga labi nito. Dito na po nagtatapos ang kwento ni Zefiro at Olivia. Maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay sa aking munting kwento. Patuloy niyo pa rin po sanang suportahan ang aking munting channel, pati ang aking mga susunod na istorya. Maraming salamat po and keep safe everyone.